Hello. Good evening. Ading Oscar, good evening. Hello, my loves, hello. Uy, apay, kaya pala hindi ka tumawag sa akin, nandiyan ka pala. O, kamusta na ang company nyo? Dapat yung Mr. Madayag ang gamitin mo, yun yung channel mo. Ay, what? Eh, abangan mo, titawag mo, 1 month. Hello, Sheena. Good evening. Magandang gabi, Sheena. Ayan, pupuntahan ko kayo, guys. Ate Sheena Vlog. Ilista ko na kayo, ha. Ading Oscar, mag-live ka na at makikipag-collab ako sa'yo. Sheena Vlog. Okay, tingnan. Salamat po sa patamsa. Siguro may bagong upload. Ayan, may bago kang upload. Mukbang with friends. Si Sheena. Salamat, Ate Sheena, sa Ading Sheena, sa iyong patamsak dyan. Matagal akong hindi nakapag-live ng face-to-face dahil sa bagyo. Tawagan mi Dani ni Dagi Jugbing. Paturugan gamin 9 o'clock. Hello, Mama Icon. Good evening. Ay, may nakaon. Next day, i-connect. Si Oscar Bertonel. Maraming salamat, Ading Oscar. Ma'am Icon. Kita tayo sa latest mo. Mga latest yung una nating isalang. Ading Oscar, Coliseum, pang 15 tamsak. 22 minutes. Diyan si Ma'am Icon. Ito sister. Diyan si Ma'am Icon. Sandali lang, Ma'am. Yung mga marami ka palang upload, Ma'am Icon, yun na lang yung ipapanoorin ko muna. Yung mga uploads. Ito, oh. Wow, how to set up casting, screen casting. Oh, may harang na agad, Ma'am Icon. Ay, 9 o'clock and kids, maturugan. Tawagan ni Papa mo, Nines. Tawagan ni Papa mo. Welcome, Ading Oscar. Tawagan ni Papa mo.
so much, Mama Icon. 9 people in the house. Thank you so much. Ayan, nanonood din ako ng screencasting ni Ma'am. Ayan. Sino pa? Kanino ko pa piniplay si Sis Lucy? Hindi na natapos-tapos yung kanyang latest na live stream. Ito, 2 hours lang to eh. 2 hours and 49. Kanina pa to, umaga. Eight people in the house. Thank you so much. Isadayta na rin. Sino naka-play? This is 9 minutes yata. Mukbang with friends. Paki-block si April. Hello guys! Ako si April guys. 3-point version ni April. Wala naman kayo siya viewer yun. Mas pinagkakakon lang si April. Yung kaibigan mo na yung kumuha ng ano mo, Sheena. Ay, wala si April din eh. Guys, si Papa tong April guys. At naka-live pa ba si Jun? Hardin, tinawagan mo. Mama, are you with Papa? Yes. At Papa? At Papa's Papa? Mm-hmm. Very nice. Then say good night. Give me extend 1 hour. Hi! Oh! Bala. Ada. Baba ako sa ESP. 24. Tamat. Pilipina Tauting Tamat. Math. 22.
Alfredo Mix, mega love shout out. Alfredo Mix, kabsat. Ayan, pupunta na. Hindi ko nakikita ito. Kaya naman pala, hindi nag-update itong aking chat sa ano eh. May bisita na pala akong pumasok. Salamat po, Alfredo Mix Vlog. Ito na po. Wayne Vlog, kabsat. Mega love shout out. Oh, pupuntahan kita, kabsat. Latest video, naimbag nga rabi imat kan ka, kabsat si Wayne. Ag video play tayo, kabsat. 2 hours sak ag video play kada gito'y bisita. Kaso pagka inantok na ako ng 10, iwanan ko na lang ito. Latest muna ha, mga kapatid, latest. Hello, kabsat, Ben Ipo. Ay, idol pala ito, idol. Hindi kabsat yan, idol. Idol Ben Ipo. May galab shout out. Wayne Vlog, ito na kabsat. Pupuntahan na kita. Wayne. Naka-ready na kasi yung mga angel na yan. Hindi ka na nag-live, ano, Alan? Maraming salamat everyone. Latest video, kabsat Wayne. And your video is ibagam giribabam sakto di tumawagan. 1 hour lang dito, 1 hour. Tawa ko ni. Sakto. Sakto ti tumawagan. Papa, naman tawa kita. Damdam ako na. Hello, Fatuma Bira, mega love shout out. Hello, Kabsat Imelda, thank you so much. Nakalive ka na, Kabsat? Fatuma Bira. I'm listing. Tsaka si Ben Ipo pala. Alan Pumarada. Wow! Fatuma Bira. In your channel, Fatuma Bira, thank you so much. Hindi ko na nababasa na naman yung nandyan sa chat box. Okay. Latest video, Fatuma Bira. Saka si Imelda Dumlaw. Baka nakalive na si Kabsat Imelda. 13.52 minutes. How to cook Fatuma Bira, how to cook matoke and beans stew. Thank you so much, Idol Alan. Hello, Adi. Assalamualaikum to you. Alright, going to your channel. Hindi ko na naman nababasa yung dito. Alright, pinning. I'm watching this one. Hashtag Penu Rasa. Rasa. Idol Alan, mega love shoutout. Hindi ka na nag-live, Idol Alan. Maraming salamat po. Kabsat June, mega love shoutout.
Ayan, bakasan ko lang guys. 82 Tamsak, Alfredo Mix Vlog. 83 pala. Swain Vlog, Tamsak 16 Kabsat. Hardinin niya timbagak. Handa man nga kukuunan, tayo suspendong kayo mo nun. Mudeta cellphone mo, nice. Ma'am, I connect, fully watch po. Puntahan muna natin si si Imelda Dumlaw, baka naka-live na. Oscar, nandito pa rin sa Coliseum. Pang Tamsak 15. 22 minutes kasi ito. Kaya medyo matagal-tagal. Tamsak 15. And then si Sheena Vlog. Still here. Ayan, fully watch. Yung vlog, ay pag-play din kita. Ay, nakalive ka pa pala. Nakalive ka pala, Kabsat. Ayun. Raisan Vlog, mega love shout out, Raisan Vlog. Nandyan na ako sa bahay mo, Jun Vlog. Raisan Vlog, mega love shout out to you. Check nyo na lang po yung mga bakas, mga kapatid. Bigyan kita ng jacket, blue jacket. Check it out if it fits. Alright, si Imelda Dumlaw, pupuntahan kita, Kabsat. Hindi si Alan pa pala. Alan Pumarada, hindi nag-live. I-replay ko na lang yung live mo, Alan. 2 hours ago. Tito Jun MTV. Ayan, nireply ko na lang, Alan. Tito Jun MTV. Nag-love shout out. Lilista ko dito para hindi ko kayo makalimutan. Imbag nga rabaim, Kabsat Tito Jun. Ay, madinaglad ni Kabsat Imelda. Pag-play na lang kita, Kabsat Imelda. Welcome, idol. 1 hour ago, try lang, sige lang. Ayan. Yung latest na video mo, Kabsat Imelda. May ads ito. May ads. Sa kupuntahan si Tito Jun MTV. Hello, Mamay. Maraming salamat po.
Sheena Vlog, another video, Kabsat Sheena. Dali lang. Kasi natapos ko na yung mukbang with friends. Nakakatuwa yung mga friends mo. Sila na yung nag-vlog. Uy, may harang ako. Salamat ha, Idolalan. Kimi Vlog, thank you so much. Tapos si Tito June pala. Fully watch, Swing Vlog, fully watch. Another video na lang po. Swing Vlog, Kabsat. Tito June MTV. Ito magpi-play sa'yo si Kabsat. And then si Kimi Vlog. Wala, dakikaskaso nga talaga. Latest, tulong sa panahon ng hirap. Ayun, Tito Jude. Ay, wow, may isa akong banana from Alan. Ano ba yan, banana? Hilaw ba yan? Siyempre, hinog na. Playing with ads tayo, Kabsat, Tito June MTV. Ayan, tinyo darling. Icon, i-replay ko na lang yung live mo para hindi ako balik ng balik. Hello, Pindutin ko lang yung video to ni Sheena and then punta na ako kay Kimi Vlog. 6 minutes. Video to na ikaw, Kabsat Sheena. Brown pa. May brown bang saging? Wala na mo. Ang saging lang green, ay violet. Dapat may violet ang color niya. Masarap yun, violet na saging. Nakakita na ba kayo ng violet na saging? Kimi Vlog, ito na. hello. Uy, nagsasalita na si Brown na saging. Yung bahay ko, dito ko sa sa may pagtapos. Kimi Vlog PH. Ayun. Violet ang alam ko aside sa green tsaka yellow na saging. Violet. Nung wala pang gadget, batang 90s, nakaka-relate ka ba? Oo, batang 90s ako. Kimi Vlog, ito play. Thank you so much. 9 people in the house. New darling! New darling of TKMU. Mega love shout out. Kimi Vlog. Playing. Alfredo Mix, sandali check ko kung tapos na yung video 1 mo, Alfredo. Jubit Vlogs, mega love shoutout. Okay, sige, bigyan kita muna ng blue jacket mo. Hala, bakit naka-hide? Hala, Diyos ko na. Iba yung napindot ko. Magagalit.
Nasaan na si Jubit? Bakit ko na-hide si Jubit? Sorry mag-ano ka ulit. Inahan-hide na kita. Jubit was hidden by Jamie. Sorry kapatid, sorry. Hello, Faithful. Good evening to you. Pinanood ko yung latest mo kanina. Yun yung payback ng premiere. Pero mag-play pa rin ako sa'yo. Thank you so much, Idol Faithful. Medyo mahina kasi ang net ko kanina, kaya ngayon lang ako nag-live stream. Kimi Vlog, yes. +1 banana, Kimi Vlog. Yan, bell all. Alfredo Mix Vlog, video 2. Video 2 ka na, kabsat. Maraming salamat. Jubit, pasensya ka na ha. Na-hide kita ito. Dapat moderator. Ibibigay ko sa iyo eh. Napindot ko naman yung hide. Patawarin. Hindi lang nakapag face-to-face live ng ilang araw simula nung bagyo eh. Playing with ads tayo, kabsat. Alfredo Mix. Dito tayo sa Honda XRM 125 carb. Fatuma Bira, I didn't forget you. Fatuma Bira is still playing your video and it's about to finish. Maraming salamat everyone. Wala? Ba't na-hide ko na naman ba? Okay. Sa Imelda, sandali lang guys. Naka-play po kayo. Wala, sino na po? Jubit, puntahan na kita. Baka ma-hide na ulit kita, sorry. Ito na. Sa Idol Memo pa pala, sandali. Jubit Vlogs,
mega love shout out here in your channel. Wow, salamat po sa nagpapa-heart dyan, mga kapatid. Jubit! Okay, baby pa ang iyong bahay. Guys, baka naman pwede nating tulungan itong si Jubit. Yan. Dumikit ka sa kanila. Taga Cebu ka? Oo, kung taga South ka, taga North naman ako. Ito naman ako sa North. Maraming salamat po sa iyong madaming original lahat, tropa. What's this? Tropa, VIB, The Gay. Ayan. Ano to? Jobit playing. Wow, taga Cebu pala si Jobit. Welcome to Abra, Jobit. Nakarating ka sa Luzon. Kung saan binayo ni Nando. Tuloy, hindi ako nakapag-live. Patumabira, fully watch another video. Nung wala pang gadget. Sa Idol Memo, tsaka si... Okay, Memo. Fully watch na ito. Nung wala pang gadget. Kimi Vlog. Another video ka na. Nag-download kasi ako ate sa Play Sono Composer. Hindi ko kasi alam yan mga composer. Basta siguraduhin mo lang Jobit, para ma-monetize ka, original dapat yung video mo ha. Huwag kang kumukuha ng hindi mo video kasi marireuse ka kabsat. Pag na-reuse ka kabsat, mahirap mong... Yun yung pinaka mabigat na violation ni YT na YouTube. Playin Patumabira. Next is Idol Kamemo. Si Kamemo na mabait. In your channel. Ayan. Jubit Vlogs. Yeah, Jubit Vlogs. Makikonnect ka sa kanila, Jubit. Legit yung mga yan. Nagsusupport sila. Yan si Faithful, mabait yan. Gawin mo kayang second channel yan, Faithful. O kaya yung Kaisda. Maganda yun, Kaisda. Nasa video to pa rin si fully watch na Sheena. Jun Vlog, nandyan pa rin ako ha. Jun Vlog, hindi kita tinatakban. Kasi Jun Vlog ang hirap na, wala ka naman dyan. Wala akong kausap. Hindi kita makausap. Busy na siguro si Jun Vlog. Sumisisid na. Jun Vlog, sumisisid ka na. Kasi gabi na sisid time na ito. Napakalakas na ulan, latest. Idol Memo, ito muna tayo sa video mo kasi hindi pa ito napapanood ng aking anghel na ito. Ayan, pangtamsa 31. Explore Dubai, naka-play. Patumabira. Bisitahin ko yung piniplay ko, Tito June. Dali lang. Gusto daytan. Muda kita videos yun. Ay, cellphone. Heinz. Kimi Vlog, dito na tayo sa nahirapan na ako mag-play ng konting video. Dito na lang tayo sa live mo. Sandali. Ay, naka-live pala si Kimi Vlog. Okay, puntahan na lang kita, Kimi Vlog.
Yung pinag-play ko sa'yo, ang ipunta ko sa'yo, ha? Uy, ang ganda ni Kimi Vlog dito, guys. Puntahan niyo siya. Ayan, si Kimi, nandun na. Kawaray! Hello, Kawaray. Ano na naman yan? Ano to? Premiere? Ayan. Sige, puntahan natin yan. Dali, baka tignan ko lang yung mga piniplay ko. Baka nagsitalunan na. Si Tito Jun MTV. Ayan, fully watch na Tito Jun. Tamsak 28. Video to ka na, Tito Jun. Buti na lang na ayos na yung PLDT. Kung hindi, mapapagod na naman ako. Kawaray! Kaway! Si Kawaray. Kamusta ka na dyan, Kawaray? 16 minutes, Tito Jun. Pag-alis ni Bagyo. Watching with ads again, 16 minutes. 54 seconds ang ad mo, Tito Jun, sa unang 1 of 2. Kimi Vlog, nandyan lang ha. Yung aking angel, ni support ang nasayo. Si Mr. Madayag naman ang nandun kay Jun. Maribik Meneses, mega love shout out. Maribik, nabigyan kita ng jacket mo. Yan, may jacket ka na, blue ang kulay. Paki-check naman po kung tama lang po ang size. Another video, Zwing Vlog. Wow, may pang 15 na tamsak. Uy, may 15 na pala akong tamsak. Kawaray, tamsakan mo naman yung live ko. Hindi, si Kawaray, yan eh, kaibigan ko yan. Ay! Dali, Kawaray. Tsaka si Maribik Meneses. Ito po ba ang main mo, Kabsat Maribik Meneses? Kabsat Imelda Dumlaw. Ano na kaya itong piniplay ko kay Kabsat? Nakaplay po. Oo, Kawaray. Makipagdikitan ka din dyan, Kawaray, para pumunta dyan sila sa new upload mo. Oo, kumakanta si Kamemo. Video to ka na, Kabsat Imelda Dumlaw. Sandali, Maribik ka, mag-assign ako ng anghel sa'yo, angel, yung mag-play. Si Kawaray muna, siya muna yung nauna. Kawaray, Discovery. May bagong upload daw si Kawaray, Discovery. Ano kaya ang kanyang upload na bago? Sa dagat ka ulit? Ay, wow, 39 minutes. Kawaray, 39 minutes naman ito. Oh, maglagi ka dyan ng 30 minutes. I-play natin to. Ang haba. Sige, okay lang yan. Kakayanin yan. Sana nga mabilis yung wifi. Di pa naman ikaw muna, di ba?
Yung monetize kasi yung matagal i-play kabsat. Kasi ano, may mga ads sila. May mga ads sila kasi. Yun yung papatagal. Hindi ko naman pwedeng skip ang ads sa mga monetize kasi tulong ko na yun sa kanila. Tito Junam TV, may harang din po sa iyo yung 16 minutes mo. Maraming salamat po sa suporta niyo ninyo, kabsat. Hindi ako aantukin pagka mabilis ang wifi eh. Jubit! Si Jubit. Dali Jubit. "39 minutes ka, Waray?" Oo, kaya ko yan. Dali lang guys, mag-confiscate lang ako ng cellphone habang nagpe-play ako. Kasi ayaw matulog tong mga nandito. May dalawa akong cellphone. Mama Icon, ito na lang kita i-play. Hindi man mo. Hindi man kamay. Ha? Ano yun? Awan training mo. Nangawan. Hindi ko pa ba Pero wag kayong magsa-cellphone. Akin ang cellphone nyo. damo na sa Oo, nadala sila ni family tree. Paggawa ka lang naman ng family tree. I connect. Ito, may ads, Mama Icon. Yung live mo kanina. Wala nga lang bakas-bakas ito, Mama Icon, dahil minor ang may-ari. Hindi siya nakakapag-comment dyan. O, Kawaray, 39 minutes. Nakamute pa, Mama Icon. Kasi, nga pala si Maribik Meneses. Sandali, Maribik. Sino nga ba ito? Kawaray. Matilaw man? Matilaw? Matilaw? Baumong bakpang. Ay, anda. Maribik Meneses. Maribik Meneses. Ayun. Nakita Maribik. Kabsat Maribik. Wow, si Kabsat Maribik nandito na ako sa iyo. 19 minutes, Kabsat Maribik. Mamus Dry Aged Steak Birthday Celebration. Maribik, naka-play ka na ha, Maribik. Maraming salamat. This is 19 minutes, Kabsat. Ayan o. Mute muna natin na, Kabsat Maribik. Pero naka-play yan.
Kasi Ma'am Icon naka-play. Ma'am Icon. Ngayon, salamat. Sumagot si Ma'am Icon. Salamat daw. Yan. Kimi Vlog, nandyan pa rin si support. Nandyan. Oh. Nag-SW, SW sa'yo. 10 minutes tayo. Sige, sige. Nagano lang ako mag-yoga. Kasi, kapag ko lang maglaba. Nakakapagod nga maglaba. Yan yung ayaw kong gawin. Paglinisin mo na lang ako, mas masipag ako maglinis. Kasi masakit yung likod ko eh. Welcome. Nagugutom na naman yung mga anak ko. Ayun na naman, naririnig ko magluluto na naman sila. Anong oras na magtitan na. Wow, patapos na Idol Memo. Alam ko yun, natugtog ni ano yun, ni Kabsa Pinalda. Tapos na ang kanyang video. Kabsat June, nandyan si Mr. Kasi ang hirap ano. Welcome, Kabsat Maridik. May +1 banana ka ito. Sub. Mamaya na lang pagka na-fully watch na. Saka ko na lang idikit. Fatuma Bira, still playing your Explore Japan, Dubai's chilling park. Diba? Masaya mag face to face. Alan, Idol Alan, kaya lagi ka na lang mag face to face. Ano, magluluto kayo? Yes. Ano yan? Ipa mo dyan. I will to egg. Oo, mamimiss ko na rin yung egg. Nakakamiss na rin ang itlog. Yan, Fatuma Bira. Video to si Kamemo. Videos muna Kamemo. Nine people, thank you so much. Thank you so much, Idol Alan, Fatuma Bira, Kawaray, Faithful, Ma'am Maridik, Ma'am Icon, Oscar, Alfredo Mix. Ito muna tayo sa 14 minutes mo, Idol Memo. Bayang Boys. Uy, Bayang Boys. Tsaka si Sheena Bulag and Kimi Bulag. Sorry, hindi ko na kayo nabanggit. Tsaka si Jun Bulag. Sheena Bulag. Ano kaya ang pinapanood ko nito ka sa kanya? Ang galing ni Kuya. Ang sarap sa pakiramdam. Nahihiya ako pag lalaki ang nagmamasahe eh. Pag nagpapa-back body massage ako dun sa mga babae. Sarap yan, magpa-body massage. Oo, Kawaride. Akala mo hindi ko piniplay yung sa'yo. Oo, 39 minutes yung Kabsat. Mahaba. Video 3 ka na. Sheena Vlog.
I hope, na umaandar ang iyong watch hour, Sheena. Naka ka na siguro no? 2K. 2K na ba? Kasi sabi mo, almost 2K na nung nakaraan. Taga-Abra ako, Jubit. Ilocano. Pero wag niyo akong ihihita kung ayaw niyo si BBM. Ilocano din yun. Mabilis na lang yan. Kasi masipag ka naman mag-live. Tsaka nakikita ko yung live mo, thousands. Nagsipag-sipag lang tayo mag-live. Ang problema kasi dito, na apektahan kami sa si Bagyo Nando. Grabe. Buti nga sa akin, yung papaya ko lang yung yung papaya lang ang natumba. Yung iba, yung bubong. Yung iba naman, yung sa malapit sa riverside, nabaha. Kasi nga, yung mga flood control na na viral, na trending issue. Nabilis nga sa iyo eh. Diba kailan ka lang kukunti lang yung videos mo noon. Tapos naka 1K ka na. Kabsat Maribik, yung 19 minutes mo ay naka 8 minutes na. Tamsak 159 dito sa pamasahe mo, Kabsat Sheena. Ang ganda ng damit mo dyan, mamay ko. Yun vlog! Nasaan ka na? Wala ka na naman dyan. Ito naman dito kasi ako sa labas, guys. Kasi may endurance activity ang mga bata bukas. 6 o'clock daw nasa oval na. Kaya pinapatulog ko sila nagutom naman, kumakain. Faithful, huwag mag-alala, Faithful. Si Bayang Boys ay naka-play. Kawaray Channel. Iniwan na siguro ako ni Kawaray Channel. Tamsak 13, Idol Alan. Dito sa live mo.
Coliseum ni Oscar Bertinel ay fully watch. and lunch together. Lang daw ulit playing tayo dito sa bulot lang. Kasi naman linos nila yung pintuan sa nila. Nasa-crop yung signal ko. Yan. Naka-play na lahat. Ay, that's yun. Teka. Ay, walang speakers. Hindi kita mapapakita. Sige, sige po. Bag. Ha? Tama yan, no? 32 minutes, Oscar, the commuter. Pag madami kasi sa isang computer, naghahang talaga siya. Gaya nito, ayaw naman sa chat box ko dito, sa monitoring channel ko. Kabsat Imelda, dito na lang tayo sa mahaba kabsat. Imelda Dumulaw. Buhay OFW Vlogs. Ni Kawaray ay nakaplay. This is 39 minutes, Kawaray. Naka 17 minutes ka na, Kawaray. Wow, nakakalahati na ako ng 39 mo. Mega love shout out to my very supportive friends who are here right now. The 11 people. Thank you so much. Sige, Kawaray, tatapusin ko yon yung 39 minutes mo. Busy ang Lola Peg. Ito na lang, Kabsat Imelda, 3 hours. Oo, sige, Kawaray, sleepy ka na. Baka may pasok ka pa bukas. Sige thank you sa pagpunta. Tatapusin ko yung 39 minutes mo. Huwag mag-alala. Thank you so much, Kawaray, sa pagdalaw sa aking mumunting bahay. Watching with ads tayo, Kabsat Imelda Dumulaw. Sige, Kawaray, mag-iingat. Sa dagat ka ba?
Ayan, 3 hours si Imelda Dumlaw. Maricar? Love you, Maricar? Maraming salamat, Maribik. Naka-play pa rin po ito. 15 minutes na po. Idol Alan, maraming salamat po. Sino ba ito? Sino play ko dito? Jobit! Chuna Vlog 19. Mega love shout out, Chuna. Sandali, kabsat. Si Jobit kanina pa nandito. Sandali. And then puntahan kita, kabsat, Chuna. Good night na po, Ma'am iConnect. Thank you so much. Tatapusin ko po yung play ko sa'yo. Bali, Ma'am Maribik, tamsakan ko na kasi malapit nang matapos ito. 17 minutes na. Tamsak 25, kabsat. Plus Newsog, kabsat, Maribik. Ayan, bell all. Ayan, naka-bell all ako. Jobit, maghanap ako ng mahaba mong video at i-play natin. Parang video to ka na, kabsat, Joby. Ay, wala ka bang live? Live stream ano? Joby. Ito tayo sa wala nang mas mahaba sa 4 minutes. Wala na, puro 4 minutes. Jobit, mas mahaba ang video mo ha. Mga 10 minutes susunod, kabsat, para mas mahaba ang watch hour mo pag mas mahaba ang video mo. Kahit saan mapupunta para sa original composition. Original composition ni Jobit Vlogs. And then si ano? Si Chuna Vlog na. Ayan, natapos na ano. Maribik, pang video to kaya, kabsat, Maribik. Fully watch na ito, kabsat, Maribik, Meneses. Naidikit ko na rin itong 13 minutes. Ichiba Japanese food. Ayan. Ichiba Japanese food ni kabsat, Maribik. Hey! Kung wala namang dapat, ingay naman yung aso ko. Kamemo, nandito pa rin sa 14 minutes. Explore Dubai's Chicken Park for Patumabira. Dali, kabsat, Chona ha. At babakasan ko lang si Idol Memo. Patapos na siya. Tamsak 75, Idol Memo.
Kabsat Maribik, nandito na pa rin tayo sa Ichiba Japanese. Naka 2 minutes na po, Kabsat. Good night na po from Ma'am I Connect. Ayan, may harang. Kabsat Maribik, may harang. Mute natin, ha. Kabsat Kimi, nandyan pa rin si support ko. Hindi ko pinupull out. Hindi ko nga lang makakapag-bakas-bakas. Busy pa ako nagbabakas sa kasama natin na nandito. 20 minutes, Idol Memo, sa video 3. Jun Bulag, nandyan pa rin si si Mr. Madayag, nasa live mo. Hindi ko pinupull out, Kabsat. Playing with harang, Idol Memo. So, saglit lang yung harang mo na una. Idol, ay Kabsa, Ading Oscar, naka-play yung 32 minutes mo na commuter. Sumasayaw ang isda ni Kamemo. Welcome, Kabsat. Dalawa kayo ni Kimi ang nandyan sa live. Si Kimi, si support. Ikaw si Mister. Nandito pa lang kasi ako nagbabakas sa mga kaibigan natin. Pangtamsak 30 ito, Kabsa. Idol Memo pag natapos. Fully watch Fatuma Bira. Fully watch, my friend. Another video. The 17 minutes of Fatuma Bira. Fully watch already. Explore Dubai Chilling Park at night. Another video for Fatuma Bira. Fifteen minutes Fatuma Bira. Cooked meat, fried and fish biryani. 15 minutes. Ay, parehas kami pinag-cleanay ng mga. Ay, matigaw. Ardin, si Kati, manong na, ibagang tamatulog.
15 minutes for patumabira. Wala na naman. Tinunga na naman. Jubit! Ulitin natin yung kahit saan mapupunta para sa original. Dapat kasi kabsat mahaba ang video mo. Saglit lang to po. +1 ba na? +1 subscription para sa'yo, Joby. All para kay Joby. Ayan lang talaga. Ay, nako. Napagod lang yan dahil naglabas. Napagod lang yan dahil naglabas. Puntahan muna natin si Ingatan. Where is your video, Ingatan? Ayan, naka 1 hour na ako. Naka 7 minutes na out of 13 minutes. Kabsat Maridik, thank you so much. What we got in here? What's that? I don't know. Ay, si ano, yung ano. Man, yung oras, ano? Bigas ka, bigas mo, jikwak mo. Ilog mo, nawat ka mo. Tay pa ilaon. Ano ba dito? Tumaturog na ko. Alaman mo. Thank you. What's up, Silingan? Hindi ako pinapansin ng mga icon. Yan. Galit ako. Galit ako kay Icon. Napagbalingan na naman si Jun Vlog kanina pala. Ano na naman ba ginawa mo, Kabsa Jun? Ayun na, ayun ako ay doon sa bahay mo. Walang tao. Hanggang ngayon, wala rin tao. Calamansi crossing for everybody. And of course, Ate Banji, thank you so much. And sabihin na si, ano ba yun? Nandito pa rin ako sa bahay mo, Kimi Vlog. Huwag magalit, ma'am. Ikaw ang Miss Universe ko. Ay, naku, ito sa'yo. Hindi na pala bumibenta kay Ma'am Icon yung mga patutsyada mo, Kabsat Jun. Sandali, nag-aaway na yung mga anak ko. Sandali lang, guys. Apay, didak ngayon pa.
Sunod, saying, lover boy ka? Sinong lover boy ka? Ang sintahin na, lover boy ka. Sabihin mo, salawahin ka. Salawahin. Sabihin mo, salawahin ka. But, lagi sintahin nila Alice. And of course, si Maricar Ganda at kami. That is not humor, but I love it. What? What? Ay, nako. Diba? Playboy na, lover boy pa, salawahin ka. Ano na lang yan? Ito na. Ay, bakit? Ayan na, Alfred, mamapay ka. Alfred? Diyos ko Lord, nag-aawayan lang yung unan. Ay, nako. Kamay mo ha. Ay, kamay mo. Kamay mo ha. Ang aga-aga mo ha. Another harang, Kabsat Maribik. Thank you so much, Alfred. I'm still saying here. Pagkakapiran, going to buy the park. And of course, kasama ko tayo Friday. Ayan. Sheena Vlog, fully watch na tayo, Kabsat. Dito na tayo sa another video mo. Ay, nako. Iwan ko sa'yo yun. Ay, nako. 10 minutes, Sheena Vlog, ligo sa ulan challenge. Itong kasing second channel ko to, hindi pa niya to napapanood ng mga videos niya. Magdidikit itong second channel ko sa'yo. Sheena Vlog. Kabsat, Imelda Dumlaw, naka 3 hours ka po. Di ano pala. Sheena Vlog, magpi-play ako ng mahaba. Ito. Tinatapos ko na lang si, ayun, tapos na to si Kabsat Swain. Sheena Vlog, ikaw na ito. Yung mahaba na lang na live. Live na lang, Kabsat Chona, para mahaba. Pwede ka pala magsabi. Talaga, Alfred, ha? Every good thing, thank you so much. Ay, galingan. Ayun yun, nag-cookie ka talaga. Naku, ito lang ako, my God. Ingat, thank you so much. Salawahan ka eh. Pag salawahan, talagang nag-iwan yan. Ano ba? Malapit doon sa salawahan. Ay, nako. Okay, Steven, Steven, almost already done here. Thank you so much. Steven, nice to meet you. Kabsat Chona, malapit na ako sa channel mo. Ito tayo sa 11 hours na video, 1 hour and 20 minutes. 1 hour and 20 minutes. Nini got new friend. Nini got a new friend. Laps, mega love shout out sa iyo, Laps. Yan po ba ang new channel mo? Ay, main? Sino ba itong piniplay ko? Ay, si ano? Chona Vlog. Aywan ko
Alan, matulog ka na. Hello, sexy Chinita. Mega love shout out. Labs, mega love shout out. Dali Good evening po. Good evening din sa iyo, kabsat. Pinapatulog na si Alan. Para naman bata. Oo nga, na-realize ko para naman bata si Alan. Matulog ka na. Inutusan ko yung bata. Naawa lang ako dun sa loob, guys, kasi nag-aaway sila dahil lang sa unan. Ang inis ako. Ang dami naming unan. Gustong-gusto nila yung isang napaka-lumang unan. Ano kaya ang meron doon? Lumili na nga ako ng isa pa. Ay, isa pa sila. Ayaw nila. Basta gusto nilang lang yung unan. Okay, sexy Chinita. Ito na sa'yo. Ay, natapos na siguro. Another video ito si Maribeth Meneses. 11 minutes. Ay, nako, Jun. Namimigay na nga kita eh. Sexy Chinita. Gumawa ka pa ng mas malaking channel at videos and ay, nagsawa na ako. Ayun. Nahanap ko na si... Bella, oy! Hola, hola, buenos días, si amigo. Gracias, gracias. Ayan, ayan. Nahanap na kita. Idol Memo, late na, matulog ka na rin kasi maaga ka ang live mo, no? Sana mas maaga sa 6, Idol Memo, para maiset ko. Mayroon palang, pupunta pala ako sa may 6 AM na endurance training yung mga bata sa Oval ng 6 o'clock. Gawin mo na lang, 5:30. Dali, sexy Chinita, ngayon ka lang pumunta sa akin. Bumawi ako sa iyo. Ito. Maghanap ako ng mahaba. Live na lang din. Sana kung may 1 hour ka na live. Ito, may 1 hour ka na live. 10 days ago, 1 hour and 18 minutes. Kay Chinita, 1 hour and 18 minutes. Kimi, nandito pa rin ako sa iyong channel, ha, kabsat. Oo, no problem. Ngayon lang din kita napuntahan kasi sinalanta kami ng bagyo. Siyempre yung mga internet services, yung mga wires ng mga internet nadali. Ngayon lang bumalik ng ng maganda. Pero yung ibang mga karatig barangay namin, sira din. Inutusan si Idol Memo mag-live ng 5:30. Kasi hindi ko na yun ma-set yung kung 6 eh. Kasi bago kami 6 pumunta. O antayin ko na lang pala bago kami pumunta doon. Pwede naman malit.
Ang aga-aga naman kasing gusto ng ano. Okay naman na po kasi bundok naman dito sa amin, Cordillera eh. Pag Cordillera, bulubundukin yan. Kung sa amin, hindi ka naman kami masyado, yung mga tanim ko lang yung ano, na apektuhan. Pero yung mga malapit sa riverside, sila ang nabaha. Alam mo naman, pumalya yung mga flood control. Kahit dito, palyado rin ang mga flood control nila. Jubit, fully watch another video, Jubit. Naghahang yung ano. Wala kasing live itong si Jubit. Pwede naman na siyang mag-live oh. May 400 naman na siya. 4 minutes ulit, Jubit. Tapos na siguro si Kamen. Ayan, fully watch na Idol Memo. Ba't naging ano, Japanese si Ma'am Aikun? Opo, Sheena Vlog, huwag magala. Pagkatapos ito, Sheena, isasalang din kita sa ano, sa longer, sa live mo, live stream. Tamsak 459, 449. Tatapusin ko muna yung mga videos mo bago yung live. Mr. Madayag ang nagpi-play sa'yo. Sheena Vlog. Ididikit ko sa'yo ito, second channel ko. Bell All. Hala, si Kabsat Jun, wala pa rin siya. Kasi nalalaglag ako, Ma'am Aikun. Hindi ako makapag-live kanina. Ligo sa ulan ni Sheena ay 449. Another video, Sheena. Natapos ko na. Sexy Chinita. Mahaba-haba yun sa'yo, Kabsat. 1 hour and 18 minutes. Kung inaantok na kayo guys, ano na lang, 30 minutes na lang ako. Hindi ako yung live. 30 minutes na lang po yung live stream. Sino po ang magla-live po para bago ako matulog isasalang ko. Hindi ko papatayin yung isang laptop. Hindi ko nga lang pwedeng mag-play dito yon kasi laging naghahang. Dapat gusto niya, pag nagsalang ka sa kanya na ipiniplay mo, tuloy-tuloy lang yun. Huwag mo siyang gagalawin. Thank you so much din. Nakita kita sa live ni si Sis Lucy. Sis Chona, Kabsat Chona, 1 hour and 20 minutes ka naman po. Ay, Spanish pala yun. Akala ko Japanese. Yung kausap ni Ma'am Aikun. Another video. Idol Memo. Gusto ko naman yung tugtog. Kung inaantok na kayo guys, it's okay for me na kayo.
Oo, mabait si ano. Mabait si Sis Lucy, ano. Masipag din mag-play yun kung hindi siya busy. Fatuma Bira, your how long is this cook? This is 15.39 minutes. Idol Memo, check mo na lang yung bakas ko. Lahat ng plinay ko ngayong gabi ay nakabakas. Fully watch, Fatuma Bira. Same with you, Fatuma Bira. Just check it out. The comments, just check it out. Marivic Meneses, video 3 na 11 minutes. Mahigit ay naka 7 minutes na. Salang ko na lang si Fatuma Bira ng mahaba para ano. This is 21 minutes, Fatuma Bira inside the Middle East event show. 21.56 minutes, Fatuma Bira. Oo, di ba mabait siya? Basta wag lang siyang busy. Kasi minsan may work siya. Siyempre, pag nasa ibang bansa, pag trabaho kasi doon, trabaho, di ba? Hindi kagaya ng Pilipinas na pwede mong isingit-singit yung wifi. Kapsat Sheena. Naka-play ka din po. Saglit, ilan lang kasi itong long videos mo, Sheena. Ito muna ha. Bago mag-live tayo. 14 minutes, Sheena. Harvest sweet corn for food. Province life. Oo nga. Masaya mag-harvest. Ako nga nag-harvest ng ano. Naki-harvest lang pala. Ng rambutan. This is 14.40 minutes. Sheena vlog. Oscar Bertonel, yung 32 minutes mong The Commuter ay umiikot. Kasi tapos na. Tamsak 13, Oscar Bertonel. Di ka pa rin nag-live, Kabsat, Oscar? Gusto ko rin sana mahaba ang hair kagaya ni Ma'am Icon, kaso mamamayat ako. Nung dalaga ako, yung long hair ako. Kabsat Imelda, naka-play ka po yung latest live yata yun. Basta may 3 hours doon. Sheena, mag-upload ka pa kasi napansin ko dun sa mga videos mo, Sheena. Aside dun sa live mo, nagba-viral din yung ano mo. Maraming views din yung mga long videos mo. Ano? Madami na rin uban yan. Wala na kasi yung taga-ubang ko eh. Taga-bunot.
Hindi pa dumadating. Tamsak 22. Dito tayo sa Tamsak 22. Kamsat. Maribik. Another video, Maribik, 21 minutes with harang po ito. Tignan ko nga kung monetize na siya. Parang hindi pa siya monetize, ano? I-skip na lang natin kung hindi monetize para makahaba siya. Zubik Safari. Oo, nagpunta rin kami dyan sa Zubik Safari. Yan. Kabsat Jun, nandun si Mr. Ha. Eh, kurtina lang kasi yung nakikita niya, kaya ano, nandun lang siya. Baka natulog na rin siya. Kabsat Jun, iiwan mo yun, magdamag. Walang task ngayon si Mr. Madayag. Pwede niya kanyang tambayan magdamag. The other night kasi ano eh, may replay siyang ibang pin. Ayun, pwede kanyang tambayan na magdamag yun. Kasi naka-fully watch na lahat ng task niya. Hirap naman magbakas dito kay Oscar. Yung commuter. Ano ang boses ni ano? Kabsat Maribik. Gusto kong marinig. Ay, yung mga layon. Nasa layon. Bakit naka-hide? Ang gwapo mo naman. Hindi ka ba nagpumada? Kasi gusto ko yung pumada mo noon eh. Nakita kita. Idol Memo, inaantok ka na niyan. Pwede ka nang matulog, Idol, o 10:30 na. Para maaga ka mag-live, Idol Memo. 5:30 naman, Idol Memo, mag-live ka. Hello, Kimi Vlog, nandyan. Kasi Kimi yung isi-support, hindi makapa-flag, ano tawag doon? Mag-leave ng emoji ng sunod-sunod kasi nakahubad siya. Hindi mo pa siya dinadamitan, nakikick out siya. Pero nandoon, hindi ko pa pinupull out. Kung magdamag ka, magdamag na lang din siya magtambay sa'yo. Kabsat Kimi. Pagkatapos nito, Kimi Vlog ni Maribik, kasi 21 minutes, itatambay ko din to sa'yo. Tulog ng may-ari niyan. Kabsat Chinita, thank you so much. O sige, itatambay ko din yan. Magdamagan, oo. Pang watch hour yan. Pero yung live ko kasi hanggang 2 hours lang yan. Uy, parang nakikipag-usap din sa akin si Ma'am Aiko. Sarpusin ko lang yung 21 minutes ni ano. Tapos itong channel na to, itambay ko na lang sa live mo, no. Sheena, di ka ba magla-live, Sheena? Para matambayan din kita. Saglit na lang tong live ko. 20 minutes na lang. 20 to 25.
Buti nga, mga kapatid, yung si Bagyo Opong, hindi na siya pumunta sa amin. Bukas ka. Anong oras ka ba at Sheena vlog pag nagla-live? Tinanong ko si Kamemo Si Kamemo naman, 6 o'clock daw. Kasi ako guys, pag nagla-live, 11, nandito na ako sa bahay niya. Mas gusto kong isa lang yung ninja ang tumatambay sa akin, tapos yung iba, kinakulab ko sa iba. Kagaya ngayon, si Jun Vlog, yung isang channel ko nandun sa kanya, tsaka kay Kimi Vlog, yung tig-isa. Mas maganda yun para magkaiba sila ng IP address. Sige, puntahan natin ikaw. Welcome, Maiko, Para rin ako nakikipag-usap kayo, Kabsat Imelda. Sige, Chinita, Kabsat. Okay lang. Basta tapusin ko yun. Yung 1 hour and 18 minutes mo. Para may tulong naman ako sa watch hour. Ako din naantok na. Kaso nasayang naman kasi 15 minutes na lang. Tulog na mga kapatid. Tulog na tayo. Bye po. Bye-bye. Bye-bye, Kabsat Chinita. Take care and good night. Idol Faithful, matulog ka na din. Lahat na nang nandito, pinapatulog ko na pala. Kasi maaga ka mag-live bukas. Ito, Kimi Vlog, charge ko na tong isang cellphone. Para sa, pag mamaya, pag na fully watch si Marivic, ito ang pupunta sa'yo. Natapos na si Idol Alan siguro. Hindi na siya nagsasalita Ayan, nga. Fully watch na Idol Alan ang iyong live stream na 1 hour and 46 minutes. Sa 14 minutes ni Sheena ay naka 10 minutes na Kabsat sa 14 minutes mo na harvesting corn. Bakasan na natin na Sheena Vlog para madagdagan ang tamsak nito. Mahaba-haba. Madami na rin ang tamsak nito sa corn mo. Tamsak 238.
Yes, Dr. Mabira, your 21 minutes is still playing. Thank you so much, Kabsat June. Inside the Middle East Event Show 2025, Dubai's biggest event, trade trend revealed. This is 91 Tamsak. Tamsak 91, Fatuma Bira. Thank you so much. I still 15 minutes more to go before I end the live stream, guys. Thank you so much to all of you for the support. I wish you God bless and good luck in your YouTube channel. Thank you so much, everyone. Those who are ano po? Ano yun? Disco remix for Kamemo ay. Ayan, nakakalahati na Idol Memo. Pwede ka na magpahinga. Thank you so much, Kabsat June. Magdamag ka ba mag-live, Kabsat June? Ma? No, I thought you're sleeping. Pulot is better dito. Ito, special day. Jonah Vlog, 19. Naka 30 minutes na po sa 1 hour mo. O, diba? Ang bilis. Matatapos ko rin kayo, guys. Ha? Bakit nagto 20 minutes na lang yung ano ko? Anong nangyari dyan? 20 minutes na lang daw yung 20 minutes pa lang yung ano, live stream ko. Niloloko na ako nito.
Ito na. Kimi Vlog. Another support ang pupunta sa'yo. Kimi Vlog PH. Ito, Kimi Vlog. Another support. Damitan mo naman kaya itong mga angel ko, Kimi Vlog. Kasi makikick out tong mga to eh. Masisipa kasi sila pag walang damit. Bali, dalawa na nandyan sa'yo. Galing sa akin. Kimi Vlog. Opo, nandyan. 61% na rin yung battery niya. Ito full charge natin yan. Ayan. Oo, thank you so much sa damit ha. Damitan mo din si kung pwede si support. Saglit lang yung premiere ko kanina, Ma'am Icon. 4 minutes lang. Ayan, dalawa. Masisipa kasi yun. Hindi siya pwedeng pag nakahubad siya, no? Hindi siya pwedeng mag-comment 1 minute, tapos another 1 minute ulit. Bali, tamsak 15 ito. Tamsak 15, galing kay Miss J. Ayan. Another video, ilang videos na lang? 1, 2, 3, 4, 5. 5 videos na lang, Sheena. Matatapos na yung buong videos mo. Ay, Mr. Titanic, naka-live ka na po ba? Binabakasan ko itong the computer mo eh. Nasaan na ba? Di ka pa inaantok, Mr. Titanic? Tulog na ikaw. Ilang hours na ba ako? Kasi naging 25 minutes na nandyan. Hello? 73 minutes? Sabi niya 73 minutes pa lang. Gawin ko lang 2 hours ito. Ay, malapit na. Nag-refresh ako.
Tamsak. Unang tamsak, Jubit Vlog. Wala na si Jubit pero play natin nga siya. Dandali Oscar, ibang channel naman ang pupunta sa iyo. Fully watch na kawaray, yung pinapapanood mo sa akin na 39 minutes. Yes. O, malapit na matapos. Matulog kayo na. Idol Memo, gabi na. Sinturon na lang. Gusto mo? Belt. Arden. 21 minutes for Fatuma Bira is I'm updating for Fatuma Bira. 8 minutes more to go, Fatuma Bira, to complete the 21.55 minutes inside the Middle East Event Show 2025. Dubai's biggest event trend revealed. Ang dali nga. Naiinis na naman itong mga...
Ito na lang, Oscar, ang mag-play sa'yo. Another video. Or kung naka-live ka, pwede din to. Pumunta sa'yo. Ayan, naka-live na pala si Oscar. Di talaga ako tinatantanan ng dalawang yan. 14 minutes for Greg. Sawan ang sawan si Kuya. Yan. Thank you so much, Greg. Nandito tayo sa malalaking tilapia. El Pelas, Sinindaan. Lakad ko din, nakaulit tayo. This is El Pelas. Wala eh. Magkukomment na lang ako eh. Wala pa. Kabsat Imelda, naka 1 hour na po sa 3 hours. Uy, mabilis-bilis na. Thank you so much, Kabsat Imelda Dumlaw. Kuya Tot, Tuesday. Malapit na rin, Ma'am Icon. Naka 1 hour and 20 minutes na. Pagkain tayo kay Kuya Tot. Magpamuni ka. Muni muna, JN. Pulat pabigay ko sa'yo. Yan, wow. Sa akin, Amador Fernandez, I hope you have your videos already sa akin. Yun lang? Sinot lang? Sindiyan ba ikaw? Olam. Karen, Amador Fernandez. Yan. Sir Robert! Good evening to you, Sir Robert. Pupuntahan kita. Dali ha. Kita ko si Chen na mag-live, kaya lang timing lang kasi trabaho ako today. Sa live stream. Yan, nakapasok. Sa 9 minutes mukbang, Maghanap ako ng ano. I-check ko yung mga pinapanood ko kung tapos na sila. Ito, mag-play sa'yo si Star. Sir Robert, ito, pupuntahan kita. Salamat sa pagpunta at saka sa pagtamsak. Thank you so much, Mr. Titanic.
Nandyan po si Kabsat sa'yo. Wala kang bagong upload, Sir Robert. Sir Robert, hindi naka-public yung mga live stream mo. 'Di ba? Tingnan mo doon sa channel mo, 'di ba? Meron diyan naka save pa rin sa channel mo yung live stream mo. Pero hindi namin nakikita kasi hindi naka-public. I-edit mo lang 'yun, Kabsat. Sir Robert, i-edit mo, ilagay mo public. Baka naka-private 'yan, hindi namin ma-play. Kunyari, maghahanap ako ng mahaba na video mo. Hindi ma-play kasi hindi namin man nakikita. Dito tayo sa 16 minutes mo na latest, Sir Robert. Mas maganda, Sir Robert, kung i-public mo yun. At kung may gustong mag-ayuda sa'yo ng watch hour, hindi niya mapapanood yun kasi hindi niya nakikita dahil naka-private siya. Ganun kasi pag wala ka pang, wala ka pa kasing 1K subscribers. Pag may 1K subscribers ka na, automatic magpa-public yun. Pero habang wala ka pang 1K na subscribers, pag nag-live stream ka, at natapos na, nag-end na yung live stream mo, hindi mag-automatic upload yun sa public. Magpa-private yun, o kaya unlisted. Kaya ang gagawin mo, Sir Robert, Kabsat, i-upload mo sa public. Idol kami mo another tugtog. 16 minutes. Sir Robert, naka-play. Nandito pa rin ako sa iyo, Kimi Vlog. Sa iyong channel. Fully watch Sheena another video. Seven minutes. Ligo challenge accepted. 7.51 minutes for Sheena. Mr. Titanic, still in your live stream. Magdamag na to, Mr. Titanic.
Mag-end na rin ako. Tapos sasalang ko si Mr. Madayag. Tapusin ko lang yung video ni Sheena. Kasi may 3 pang video niya eh. Alam ko, nakita mo siya yun. Siya. Como na esta niyabe. I told you, you have to post your video. Karen Amador Fernandez. You have to post your video. Okay? This video, Karen. Okay. My Kaya love. ikaw ay namasukan. And of course, doon tayo kay Susan. Tapos mamaya punta natin si Susan. Thank you so much. Saka yan si Joyce. You have to put a video sa, sa akin. Please love you sa kanila. At Dan, since sa'yo si, Desert Table, samantalang wala pang nabis si please love, dito tayo sa habang video mo. Yung wala pang budget, batang nabis. Yan, let's do natin sa Management for playing. President sa Teachers for playing. Sinaka Reborn, thank you so much. I love that. So now go to you. Ayan, thank you so much po. Tamsak 6 sa 3 hours. Kabsat Imelda Dumlaw. So natin sure. Patuan sa emosyon na. Asa naman sa atong live na ako? Taas tayo. Asa naman sa atong live na taas tayo? Ay, labo. Meron pa 10 minutes long break. Thank you so much, Mr. Magayon. Nag-live ka, no? Joyce? Thank you so much. Tawag. Sige mga kapatid, mag-end na ako at ilalive ko si Mr. Madayag pero nandito pa rin ako sa inyong mga live stream. Mr. Titanic, si Kimi Vlog, si Jun Vlog. Papalitan ko yung Angel sa'yo, Jun Vlog, kasi gagamitin ko si Mr. Madayag. Naka-play po si Ma'am Icon, si Imelda Dumlaw, si Kamemo Fam, si Lucita, si Chona Vlog 19, si Robert Dailo, Imelda Dumlaw, tsaka si Sexy Chinita. Si Kimi Vlog nandyan po sa iyo ang channel. Kasi Fatuma Bira. Ayan. Alright, thank you so much. God bless us all. Good night.